Yun, no? Vlogger ka, boy. So, ano i-review natin ngayon? Ang gagawin natin, mga pre. Ayan natin. Hindi natin ginagamit to. Baka magasgasan eh. A few moments later. May re-reviewin tayong mic. Hindi ko lang alam kung nasan yung mic ko na yun. Pero dito lang yun. Hanapin ko lang. So yun. Ang ating isa-sound test. Hindi ito review sound test lang to. Ang ating isa-sound test ay yung BOYA BY-M1. Very affordable mic na nasa 500 to 600 lang yata sa Lazada. Matagal ko na nabili ito, hindi ko na nagagamit kasi hindi pa ako nag-start ng vlog. So ito, ngayon, nag-start na ako. Bakit? Wala lang. Wala may magawa eh. Itong vlog na to, itong series ng vlogs na to, parang wala lang. May mapaglipasan lang ng oras kasi wala tayong trabaho. Actually, day off. Trabaho naman tayo, pero wala tayong pasok ngayon. So ito yun. Focus! Yun mali ang focus. One eternity later. Yun yan ang focus. Okay. So, bakit ito na lang yung hawak ko? Kasi yung box po ay deformed na. Tinapon ko na kasi nung diniliver sa akin, deformed kasi hindi ko alam kung sinong courier yun eh. Ayaw magbanggit ng courier pero hindi ko alam kung sila yun. Pero hindi natin sure. Ngayon pala, hindi ko gamit yung mic. No. Kaya ganyan. Tingnan natin kung anong difference ng gamit ko yung mic. Ito pala yung mic. Ito lang siya. Ayan oh, yun naman na po-focus mga kaibigan. Testingin natin yan. Ayaw pa rin. Ito pala yung mic. Ayan yan lang siya. Tapos, testingin natin siya ng may mic. So ayan, gamit na natin yung mic at napansin ko na sobrang oily ng mukha ko at yung light na nandito, light lang mula sa computer ko. Hay, so yun, gamit na natin yung mic. Hindi ko alam kung may difference ba sa sound. Kasi feeling ko basag yung sound eh. Kasi basag yung boses ko eh. Ganun kalungkot yung buhay ko. Frustrated singer na basag ang boses. May frustrated singer ba naman na maganda boses? Siyempre wala. So yun, hindi ko alam kung maganda ba yung quality. Balik tayo sa walang mic. So again, ito na naman yung walang mic. Mas maganda, iwan natin. Tingnan natin mamaya kapag nag-edit tayo. At nagbabalik tayo sa merong mic. Worth it kaya yung 600 or 500? Ayan. Baka walang kwentang review to, no? Sabagay, hindi naman to review. Sound check nga lang. Sound test. Sana may natutunan kayo, pero for sure wala. Pero kung bibili kayo, okay to. Hindi naman masama kasi hindi naman tayo mayayaman eh. Pero sana makabili tayo ng mas magandang mic para mas magandang quality ng vlog yung magawa natin, no? So yun. Thank you. Ang baduy ng outro na yun, no? Paano kaya mapapaganda pa? Sige lang, basta na lang mapuputol. Whoop! Mic test, mic test. Mic test, mic test, mic test.